Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay nandito ako ngayon sa Terminal 2 Dubai International Airport, Terminal 2. Night shift ako ngayon. Ang duty ko ngayon ay 11 to 7. Okay, itong view. Itong view ng Terminal 2 Dubai International Airport. Samahan niyo ko guys. Ito, wala masyadong tao dito. Wala masyadong tao. Dadaan tayo ng papacheck muna tayo ng pass ng mga pulis. Marhaba. Shukran. Thank you. Okay. Nagpa-check na tayo ng pass sa police. Wala, try lang. Bakit? Wala mo ba yan? Try lang, be. Oo. Ayan. Okay. Ito sa immigration. Hi. Hello. Uy. Tara, break na tayo. Dadaan muna si ating maganda. Nag-vlog ka ba? Okay. Dadaan pa tayo ng isang scanner. تفضل الصعود إلى الطائرة باستخدام السلالم الخلفية. شكرا. مرحبا. شكرا. مرحبا جميل. هذا كله ولد سابق ابو 4 عيال كله ولد. Kaya dito na tayo sa loob ng Terminal 2. At ito ang kanilang boarding gate. Daming pasahero. Daming pasahero ngayon. Ngayon papasok na kami sa trabaho. Ito nga pala ang aking mga kasama, si Norma at si Raymond. Ba't yung mga kababayan niyo? Di ba taga Pampanga pa? Shout out sa mga taga Muntinlupa. Oo, diba? O, ayan. Pasisikatin natin ang Terminal 2. Subscribe po kayo sa network niya O, diba? Thank you so para much. makita nyo yung makikita maging 100K.
May mga pinaggagawa ako, di ba? Okay, makapagalitan tayo dito. One eternity later. Hi guys! It's 2 a.m. in the morning at break time ko na. Dito ulit tayo sa coffee shop. Check natin ang camera niya. Ang aking magandang kaibigan na si Aiko. Ang ganda-ganda babae. Wala lang. Chika-chika lang. Bakit? Type ko magganito. O diba? Dito na lang. Chika, no? Italian chicken salad. O diba? Ganda ni Aiko. Oo. Ganda-ganda talaga. Oh. This my kasi is my pink. Hot water na lang, ha? Tapos banana. Kasi banana na lang. Di ba? Ba't ang ganda mo? Bakit wala naman, Ben? Oo na, banana, yan lang. Alam mo naman ako, healthy na. Tapos banana, tapos ako pina. Hot water. Bigyan mo sa po. Oo, hot water. Ba't yung mga jowa mo sa Pilipinas? Hello, good morning! Ang ganda mo pala sa ano, sa video. O, di ba? Ang ganda. Magkano? 25. Wala bang tawad yan? Tawad, di ba? Ganda-ganda naman. O, di ba? Wala lang kasi, ano, ito yung in ngayon, vlogging, no? Kaya makiuso din tayo. Uso kasi yung vlogging. Kuya, Mag-vlog ka na din. Kuya, anong gamit mong update? Anong gamit mong pang-edit? Kinimaster. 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 Journey? O, di ba? Hello! Ang ganda mo talaga, promise. Oo. Tingnan mo, oo. For booking, just call Tingnan mo, CID tingnan mo. department. Chika pa. O, yun na, ha. Hot water na lang, ha. Sir, Oo. Thank you, ha. Doon ako sa ano. Ay, may nakapwesto din sa paborito. yung water mo dali mo. Ay, oo nga, dito. Ay, hindi ako na. Dito. Ayan, pumunta tayo. Okay, kain muna tayo guys. Yung ating food for today, Italian chicken salad, banana, and hot water. Kain tayo guys. Halika dito, mag-hi ka muna. Hindi pala nag-record kanina. Ganda-ganda naman. Taga saan ka ba? Taga saan ka sa Pinas? Taga-Surigao. Oh, di ba? Oh, di ba? Hindi pala nag-record kanina. Ano ba yan? Ikaw ang inaabangan ng mga kaibigan ko. Bakit sinita mo ba? Oo, ikaw yung pinakamaganda sa Costa. Guys, i-follow ninyo na po si Ganda para makaahon na sa kinasadakang putikan. Pwede na mag-booking, no? Yung tare mo. Diba? Ganda-ganda ni Aiko. Aiko yung Facebook mo. Facebook account mo. Anong pangalan mo sa Facebook? Ay, i-add nyo pala ako
sa Facebook. Oo. Venice Sila Alegre po. O, di ba? Tapos kung booking po, dapat 1 day ahead. Thank you, Aiko. One eternity later. Okay, it's 7:15 na. Pauwi na kami. Katatapos lang ng night duty. So, ng mga kaibigan ko. Si Shine Shine. Si Naren. O, diba? Ang gaganda pa rin nila. Kahit katatapos lang ng... ka ba? Oo naman, be. Katatapos lang ng night duty. Oo, be. Magpa-practice na ako ngayon. Siyempre naman, be. Para naman, ano. Happy off, Thank you, be. Mag-iiba ako ng career. Maganda. Mag-iiba ako ng career. Gusto ko maging vlogger na. Hindi, gusto ko mag-vlogger na. Kaya nga nagpa-practice Oo, ka na pa-practice na ako ngayon. Uy, Di ba? maraming subscriber ka Oo kasi na. guest Di, ano mo. na, 673 na ako. Talaga? Oo, 673 na. May 670 ko. Oo, di ba? Oo, dadami pa sila. Pataas ang pataas. Kaya nga, oo. Basta antayin nyo na lang ito sa aking channel, ha? Oo, di ba? Okay. Oo, di ba? Oo. Shine na. Oo, di ba? Oo, di ba? A few moments later. Tayo ay pauwi na. Sasakay na tayo ng aming service. Pauwi na tayo. Katatapos lang na aking night duty. Diba? Nakabalot tayo kasi takot tayo sa araw. Dahil mahirap na dahil nagmamaxi fill tayo. Diba? Ito yung view. Sakay na tayo sa bus. Tayo. Ito kulay parang blue. Diba yan? Okay. Oh, ito ang aking pinakamagandang ka-work, si Louie. Oh, Louie, mag-hi ka naman sa akin. Hi, good morning. O, diba? In Russian, Dobry Utra. Ay, yung taro. Ang tari mo talaga. Vlogger. O, diba? Tayo sa aming accommodation, pero nadaan muna tayo ng supermarket. Kuya, Carrefour, you going there? Carrefour, Kuya. Carrefour. Thank you.
Shukriya! Shukriya, kuya! Thank you. Bye-bye! Okay, andito na tayo sa may Discovery Garden. Pero dadaan muna ako ng supermarket. Walking distance lang ang supermarket. Magkalikuran lang. Yun ang aming accommodation sa likod. At ito ang supermarket. Tawid lang tayo. Lapit lang ang supermarket. Yun ang metro station.